hindi na naman ako na so. Ayun! So, another unboxing na naman tayo. Ano na naman kaya yung unboxing na gagawin natin? So, surprise! And you will be surprised! Kasi itong item na to is out of stock. Ako po. Ako po may batang na. Ano ba yung mama? May batang na parating. Hey, careful! It's very expensive, huh? Do you have money to replace this? Yes. Yeah? Wait. How much? How much? Only €1? And this one worth, you know how much? No. Many. Wait. Many? I love you, okay? Okay, thank you! So, yay! Another Louis Vuitton! So, as usual, nasa akin po mga mommies and sissies ang kanyang resibo, Louis Vuitton na mga cards, and alam nyo na. And then, of course, yung Louis Vuitton na envelope, kung saan nandito yung mga gift certificate. And this one was purchased November only, 2020. And, of course, including the ribbon. Mga mommies and sissies, careful, dahan-dahan tayo, syempre, di ba? Baka ma-damage ko yung box. Don't worry, I cleaned my hands again. Ano, please, please. Ribbons, inganan na ang ribbons. Nag-aaway na kami mag-ina. Ayaw nila kayo. And then, you're gonna show them the bag. Yeah, careful. Hoy, wag go! Taran! What's inside? So, nilagyan nyo ng Sephora para hindi masyadong maalog. Susme! Napakaliit ng bag! And, andito po yung kanyang, tawag doon, ang kanyang, dust bag. And then, napakaliit niya. So cute. Ito po ay ang NANO SPEEDY. Speedy Nano. Nano means maliit na speedy bag. So, di ba, ang liit-liit niya, sobrang cute. So, sobrang cutie-cutie niya, as in, cutie-cutie. And, ang kagandahan po nito, mga mommies and sissies, ang kagandahan ng ating Nano, ang ating NANO SPEEDY is, meron siyang tinatawag na bandulye. So, kumbaga, included si bandulye. Oh, so cute talaga. Sobrang cute. Ang ganda. Siyempre, dumana naman sa aking kamay. And then, the Louis Vuitton tag. And of course, wala lang siyang QR code, pero I have the authenticity card. Diba? So, yan. So, hindi ko napapakita yung ating, tawag doon, yung ating date code kasi sobrang liit niya and then mahirap. And then, this is it. Ang cute niya, promise. Sobra, as in, si Eva, ayaw ko tingilan. Tatampo siya. So, ang hirap. It keeps. So, yung mga mommies and sissies din, meron siyang bandage, as I've said. Diba? So, ang ganda niya. Sobrang cute po siya. Sa mga mahilig sa mga pumorma, sa mga mahilig po mag-dress up, mag-get up. And then, of course, you have the LV bag. Oh, di ba? Bala kita. So, ganyan po siya. Ka-cute mga mommies and sissies. You don't love mama again. So, kumbaga, ang mailalagay mo lang talaga dito is phone and then wallet and then lipstick. And you need to be very careful, di ba? Kailangan yung lipstick mo may kamaliit na pouch din kung saan mo ilalagay. In case lang, ang mga powder, in case lang na matapon sa loob, di ba? So, ito na siya mga eyes and sissies. See? Sobrang ganda. And then you can see the pattern. Original. And sobrang specific po ni Louis Vuitton. Sabi ko nga sa inyo, it's one, parang isa siyang buong tela. You don't love mama? Mama! Handle? Okay.
The only thing mga mommies and sissies is yung bandolyo niya, kumbaga yung parang shoulder strap. Hindi siya nare-remove. Hindi siya katulad ng mga speedy, yung mga bandolyo 25, 30 na pwede mong alisin yung pinaka-strap niya or pwede mong ikabit, di ba? And then gawin mo siyang parang speedy. So, pero overall, maganda siya mga mommies and sissies. And then sa mga nagtatanong pala regarding sa bandolyo, even sa mga Alma BB, it's natural po talaga na pagdating dito, nandito yung parang pinaka-ano ng ano. Ayan. Parang nandito yung pinaka-attach niya. Hindi na siya kita, pero natural po yun. Kumbaga natural, normal. And then, so yan mga mommies and sissies. And then yan. And of course, salamat ulit sa aming customer na reseller sa pagtitiwala. And then, if you can see, sobrang ganda. Sobrang cute niya. No? Pero, sobrang mahal niya sa napakaliit na bag. Pero, ang kagandahan naman kasi yung guarantee na naman kahit yata 20, 30 years, buhay na buhay pa siya. And still, meron pa po siyang value mga mommies and sissies. So, it's okay to spend sa luxury items. So, ayun. Ano. So, yung mga mommies and sissies, and even the box pala, sobrang laki ng box niya sa napakamaliit na items ha. And then yun, kagandahan is yung box is natitiklop siya mga mommies and sissies. Yan. So, ayun. Ayun. Then, ulit tayo. So, sa akin yung mga mommies and sissies, sobrang marami tayong upcoming unboxing videos na different items. So, hopefully, ako, natutuwa ako. Kasi nahahawakan ko na siya. And then, alam mo yun, parang yung satisfaction. Kahit I don't have, alam mo, lahat ng mga items na yan. Kumbaga, nahahawakan na and then, naaamoy. May ganun pa, gano'n. So, ayun, sobrang thankful na ako ng mga mommies and sissies. So, ayun po. Maraming salamat mga mommies and sissies. And God bless everyone and keep safe po.